At nandito po kami ngayon sa Puente Espinya Circle at dito kami nagpipick up ng pagkain sa Chowking. At i-deliver namin ito sa My Good Shepherd sa bagong building na Cupad. Okay. Ito ang Puente Espinya Circle guys. Robinson, LBC, KFC at saka meron din Casino Pilipino. Papunta na kami sa Good Shepherd guys.
Ito na yung Q-Pad building guys. Ito ang lugar Good Shepherd. At dito na lang kami. At thank you for watching Live Cebuano Rider. Thank you so much. Bye-bye. Bye.